What's up guys, it's me Mark V again and welcome to my channel. So ngayon na lang ulit tayo nakagawa ng video and akong gustong i-share sa inyo tungkol sa chain maintenance natin yun. Or kung tawagin kung paano natin linisin yung ating chain or kadena. So tara, let's go. So bago tayo mag-start sa ating paglilinis ng kadena, so meron lang akong gustong i-share sa inyo kung ano-ano yung mga ginagamit ko panlinis. So una, syempre yung yung tawag dito, bowl, stainless bowl. So syempre pagsalo dito sa mga dumi, and para dito na rin natin ilagay yung ating gas. Syempre basahan. After natin malinisan, kailangan natin punasan ng basahan. And yung brush, so itong brush na to, napaka useful na ito kasi ayun, meron na siyang ano dito, baga mga brush sa gilid-gilid niya. Ayan. Meron rin siya ditong brush, so gaganyan lang natin siya. Ayan. Tapos kahit paikutin na lang natin yung gulong, siya na yung maglilinis. Ayun yung mga yung mga sa sulok-sulok, malilinis rin natin to. And syempre kung nakikita nyo guys, ang daming kalawang ng kadena natin. So yung pangatlo naman, yung gas, and para matipid tayo. And ito guys, yung sa aking tropa, yung chemical solution and specialty lubricant. So ito para lang to sa mga kalawang, hindi naman siya totally pang chain degreaser. So kaya lang natin kailangan nito kasi nangangalawang na yung ating chain. So yun. So ito guys, start na tayo sa paglilinis. Siyempre una, kailangan muna natin to bugahan ng lubricant. So para mawala yung kalawang and matunaw. So kailangan muna natin siyang ibabad ng 1 minute para matunaw yung kalawang. So yun na guys, tapos na natin siya na-applyan ng gas and tapos na rin natin siya na brushan. So pupunasan na natin siya. So kung wala naman kayong chain degreaser, pwede naman gas. Hindi naman magastos yung gas eh. Kasi, pero kung meron ka namang pera, mag chain degreaser ka na lang. And sinama na rin natin yung sprocket sa paglinis. And kung pwede pa naman guys, kung hindi pa kayo satisfied sa paglilinis nyo, pwede nyo ulit applyan or brushan ulit. Ganun lang hanggang matanggal. So sa akin, hindi pa ako satisfied, so isprayan ko ulit siya ng degreaser. Yan, shoutout pala sa sponsor na ito, Boss Buben. So yun na guys, tapos na natin nalinisan and dito sa loob ng sprocket ko. So mamaya ko na lang lilinisan to pagka uwi namin kasi wala kaming tools ang bukas na ito. So ito yung finished product natin. Ayan. O, diba? At least nabawasan. Hindi man totally nawala yung mga bilog-bilog na itim na yan, pero yung kalawang nawala guys. Ayan. So chain maintenance na rin tayo para syempre iwas putol kadena kasi kakalawangin to pag di nyo nililinis. At least 3 weeks, every 3 weeks na maintenance nyo yung mga chain or maintenance natin yung mga chain natin. So
So, ayun na guys, tapos na tayo nakapag-maintenance. Sana may natutunan kayo sa pag-share ko ng pag-maintenance ng aking kadena. Ayun lang guys, stay tuned. So, 6 months magkakaroon tayo ng feedback dito. Kasi 6 months sa akin ito. Ano yung mga naging problema and of course, yung pros and cons ng motor na ito within 6 months. So, ayun lang guys, stay tuned. Peace out.